at ang tawag ng panasan, pero kung pasalamat at nasukulang. Pero kung gayon, at paglaban, patiran ng Diyos ako. Ako lang ang pagkakating so that is free from wala niya naman. Panupang kasalan, suyak at sikaran, di sa katiyak di sa mga, susyayayan ito po. Ilaya ng santos, at kasalan ng isos, agad ng ipagkabato. Itong lupa ng minudot, hindi ko na malito. Tama mo ang makikalit, doon kahit po